Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol And Tita Tanya Chinita. 19 years ko na pong hindi nakikita ang aking tatay. Feel good morning, Uncle and Tita, at sa lahat po ng suki ng programang mga katas ng nakalipas. Ako po si Kyla. Magto-20 na po ako. At ako po ay laking lola. Bata pa lang kasi ako, hiwalay na si mama at papa. Alam niyo, hindi ko naman naiisip na malungkot ang walang tatay kasi lumaki naman ako nang wala siya. So, hindi ko alam yung feeling ng meron tatay dahil okay naman ako na lumaking wala siya. Hindi ko. Si Mama Ella po, na mama ko ay dahil single parent siya, kailangan niya mag-ibang bansa. Si tatay naman, sabi ni mama, nasa ibang pamilya. At habang lumalaki po ako ay naku-curious ako kung sino kaya yung tatay ko. Hindi naman po siya binabadmouth ni mama kay lola. Kaya nagdesisyon po akong hanapin siya. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano yan? Lola, sige na, payag ko na po. Payag ka na na, hanapin ko si Papa. Pambihira naman bata to. Ba't bigla mo namang naisipan yan? Kaka-TikTok mo yan. Lola, hindi po. Hindi. Huwag ka na magselos, Lola. Gusto ko lang po siyang hanapin kasi para maramdaman ko anong talaga yung pakiramdam ng mi tatay. Although, naramdaman ko naman po yung pagmamahal niyo, Loli. Tatapo ako sa'yo para naman sinasabi mong hindi okay yung pag-aalaga ko sa'yo. Lola, hindi po. Sige na po, Lola. Bayagan mo na ako, Lola. Sige na. Ito din na lang kita ng paborito mo, oh. O, tamo, lechon baka. Ay, sige, tawagan mo ang mama mo. Tawagan mo ang mama mo at babakapang kita. Bakit ni baka? Lechon na buhay pa yan Tawagan mo. Dali, pindutin mo at babakapang kita. Salamat dito. Favorite ko pa naman to. Ayan na, Lola. O, dali. Mag-cry ka. Mag-cry. Paano? Paano, Lola? Basta, dalawa tayo iiyak. Dali. Hello? Ano ba nangyayari sa inyo dyan? Hello? Oh, Mama. Oh, anak ko,
gusto ko pa sa niya. Nagtatrabaho pa si Mama. Dito ako sa Dubai. Sorry po, alam ko po busy cat po yan. Mama, may sasabihin po sana si Lola. Ba't ako? Ikaw magsabi. Bilisan niyo, nagtatrabaho ako dito. Initorpo niyo ako. Ano, hingi na naman kayo ng pera? Ganyan ba kami? Hindi kami ganyan. Baka sampal ko sa mukha mo yung pera nga sinasabi mo. May 5K ka ba dyan? Send mo sa Gcash. Sabi ko na. Nasabi ko na eh. Mama, huwag mo na ako tawagin Trixie kasi si Trixie patay na. Ella ang pangalan ko, di ba? Trixella. Hello, Trixella. Mama talaga, ano ba yon? Wala pa ako ba iba talaga? Kapanala ko lang nung katapusan sa'yo, tapos kayo mahihingi ka na naman. Ano ba naman yan? O sige, wag na lang, iba na lang. Kasi itong anak mo, Anak, ano? di ba nung isang araw, 2 days ago, nanonood to ng TV, nagne-Netflix. Napanood niya yung Huntrix. Napanood mo ba yun dyan? Meron ba dyan yan? May panahon pa ba ako mga Huntrix dito? Nagtatrabaho ako? Hindi, bakit ka nakaano? Sige. Sige, yung Huntrix kasi, kaya tinawag na Huntrix yun. Ano ba? Dali! Kasi 3 sila. Na babae. Ano sila, parang Benny. Alam mo yung Benny? Ano Benny? Benny Saturno? Ano ba tayo? Yun ang kanaputak ko, Sir Benny Saturno eh. Benny, yung sumasayaw ng mga bata. Benny yun! Pwede ma-implan ako sa'yo, Pero ma? na rin yun, Bisaya eh. Tapos. Atay good. Pagtarong diha, tapos? Eto na nga, tapos sumasayaw yan sila 3. Bukod sa sila ay magaling magsayaw, yung Huntrix, sila ay naghahunt ng mga demons. Tapos? Hindi pa ba pumunta dyan sa iyo para i-hunt ka? Ako yung founder ng demons dito, bakit? Hala. Ano ba talaga yung purpose nyo? Sabi ko yung anak ko. Nakakagulat ka naman. Huwag ka mambibigla. Ano bang kailangan mo, Tapos anak? yun, kumakanta sila. I-play mo nga yung i-play mo yung kanta ng Huntrix. We're going up, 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 up. Ganoon yung kanta nila. Napapanoorin mo yun, isisend ko yung link. Mama, wala akong pakialam dyan sa ano ba yung inaano mo. Naiinis na ako dito. Ma. Ayan ba yun? Ayan. Tingnan mo. Tumingin ka. Ano nga? Ayan. Tapos? Ayan. Ito yung step niyan. Bago ang bago yung step mo bang... Yung kanta mo, Huntrix, tas yung sayaw mo, tay nana. Tay nana, nana. Ma, ito na nga po. Anak, ano yan, anak? Hanapin ko po si Papa, ha? Okay. Ano? Ano hanapin mo yung papa mo? Papa ko po yun eh. Para malaman ko kung sino kamukha ko. Kasi sabi nila, ano daw kita, kamukha kita, hindi ko matanggap eh. Walang yaka, anak ka. Diba sinabi ko naman sa'yo, may ibang pamilya na yung tatay mo na yun. Hindi ko naman yun pinagsasalita ng masama kahit napakawalang kwentang tatay niya sa'yo. Wow, hindi pa yan ah. Napaka-babaero niya. Oo, hindi naman binabadmouth ng mama mo yung walang yamong ama. Saka napaka-animal niyan. Diba? Ano pa? Hayaan mo na, sasamahan kong maghanap. Bigyan mo na, karapatan ng bata makilala yung ama niya. Anak, sinabi ko naman sa'yo, masasaktan ka lang kasi may pamilya na yung tatay mo. Matagal na yun. Hindi ka pa ba nakamove on sa kanya? Hindi ka naman niya kilala. Kaya nga ipapakilala ko yung sarili ko, di ba? Karapatan ko naman yun sa harap ng Diyos at sa harap ng mga tao at sa harap ng barangay at sa harap ng mga tanod. Karapatan ko po yun. Tapos? Porgy, ikaw marami kang boylet dyan. Okay ka na. Ako gusto ko makilala si... Yun na lang yung
saya sa akin dito sa Dubai. O, ang lagay ko lang masaya. Kailangan ko rin makilala si Papa. Sige na, Mama. Isa lang, tapos pag di ko nahanap, promise, titigilan ko na. Sasamahan po naman ako ni Lola, di ba la? Oo naman, bigyan mo kami pamasahe. Huwag mo rin sama yung lola mo! Dagdag pamasahe lang yan! Kakain kami na, drive-thru kami. Oo, tignan mo na, lalong lumobo yung gastusin. Gagawin pa blood control yung ano ko, ha? Madala? Starbucks. Starbucks! Yung Swiss! Masarap yung Swiss! Seiyus yun. Seiyus? Seiyus. Ano? Sige Wala na, ka samahan ko na to. Pag nasaktan ka, wag ako. Wow. Kasi sinabi na kita may iba pamilya na Sige yung na. tatay mo. Okay lang yun. Bigyan, tamo na, iyak na yung bata. Di ka ba nakukonsensya? Ikaw lang masaya. Kaya sige, bahala ka. Usapin mo yung tatay mo. Basta wag ako. Alam mo, ha? sana hindi na lang kita naging anak. Tatay yung nag-aaway! Yung tatay din, walang kwenta ko inaaway mo! Bigyan mo ng Sige, karapatan hindi yung... ka padala na pera. Awayin mo ko? I love you. Ano? Oh, okay na ba? Okay na. Scene 3 na. Scene 2. Ano na? Scene 2 na. Bye na. Hinanap ko po sa Facebook ang tatay ko at sa wakas nakita ko rin po. Nakakuha ko ng mga information sa mga post niya kung saan siya nagtatrabaho. Kaya pinuntahan ko po siya dun sa pabrika. Bay! Bay! Oh, ano yun? Bay, may naghanap sa'yo doon, Bay. Batang-bata, chika babes mo na naman yata yun. Batang-bata eh. Talaga, pag babae talaga, sino daw? Di ko alam eh, nabasa hinanap ka. Ikaw talaga, maldito ka talaga, may chicks ka na naman, batang-bata ha? Yan talaga yung mga style nyo ha? Bunga nga nito, sige, puntahan ko. Sino kaya yung naghanap sa akin? Dami ko pa namang tatapusin dito sa pabrika. Dodong? Dodong? Papa Dodong? Ikaw po si Papa Dodong? Sino ka ba? Papa Dodong? Papa Dodong, di ba nasa radyo ka? Di ako yun. Papa Dodong? Sino? Sino ka? Sino ka ba? Papa Dodong, lagi pa ako nakikinig sa inyo. Hindi ako yun. Mayos ka. Papa Dodong. Gusto mo ba ng payo? Wala akong may papayo sa'yo. Papa Dodong. At sino ka ba? Para lumapit ka dito at pumunta sa aking pinagtatrabahuan. Papa Dodong, tingnan mo yung ilong ko. Marami akong... Tingnan mo yung ilong ko. Magkaiba yung ilong natin. Papa Dodong, tingnan mo yung ilong ko. Teka, miss. Di mo yata ako kilala at saka hindi rin kita kilala. Kilala po kita kasi Dodong pangalan niyo, di ba? Pero sino ka ba? Papa Dodong, di mo ako nakikilala. Ako? Anak niyo mo ako, si Kayla po ako. Ako po si Kayla. Naaalala po yung ex niyo, si Mama Ella. Mama ko po si Ella, kayo po si Papa Dodong. Papa Dodong. At natagpuan ko na po ang aking anak. Iyak po siya ng iyak. Papa Pero Dodong. ayaw kong maniwala nung una. Papa Dodong. Lagi po akong nakikinig sa inyo, Papa Dodong. Nasa factory ako nagtatrabaho, ha? Papa Dodong, mahal na mahal kita, Papa. Teka, Papa Dodong, Uy, baka... ako po yung anak niyo. Hoy, sana all! Sana all! Papa Dodong, Papa Dodong, okay. Ako po, tinan niyo po yung itsura ko. Pareho-pareho, di ba?
Yung oras na yun, tinignan ko po itsura niya. Kamukhang-kamukha ko nga. Papa Dudong. Naiyak na rin po ako. Papa Dudong, okay lang yan. Papa Dudong, tiyan mo. Di ko alam kung anong sasabihin ko sa anak ko dahil alam ko may anak ako. At kamukhang-kamukha ko siya. Ikaw talaga si Papa Dudong, ang galing mo magganyan. Papa Dudong, ako po yung anak niyo. Ikaw na ba yan? Ako po si Kayla. Ilang taon na ba ang nakaraan? 19 years po, saan ka pa nagpunta? Oh? Di bali okay na po yun. Mahalaga nakita ko na po at kumpirma ko kayo si Papa Dudong. Papa Dudong, bakit mo kami? Bakit mo ako iniwan? Bakit natin lumaki ako walang ama? Papa Dudong, mahal na mahal kita kahit ngayon lang na nagkita. Papa Dudong! Hirap na hirap ako sa aking naramdaman, Papa Dudong. Papa Dudong. Hindi, anak. Anak, Ella. Anong pangalan mo? Si Ella yung nanay mo, di ba? Opo. Marami Kayla? po, di ba marami po kayo nag-ano, pero yung si Ella. Ay, wala pong katotohanan yan na marami akong naging babae. Si Ella po yung mama ko, opo. Si Ella ko naalala nyo po 19 years ago. Yung iniwan nyo po kasi sumama kayo sa ibang babae. Ikaw pala yan. Papa Dudong. Naging maayos naman po ang pagtanggap sa akin ni Papa Dudong. Nakilala ko rin po yung kinakasama niya. At gusto niya bumisita ako sa kanila at sa aking mga kapatid. Nung birthday nga po ni Papa, pumunta ako sa kanila at nagkaroon ng konting salo-salo. Ito pala yung asawa ko. Hello. Ikaw pala yung anak ni Dodong sa ex niya. Sinong ex nga yun? Si Mama Ella po. Ang ganda ng mga napipili ni Dodong, magaling pumili. Kumain Pwede ba ka. huwag na natin pag-usapan yan? Oo nga. Ella, kumain ka na dyan. So, ito yung mga kapatid mo. Hello po. Yun, magsalita ka. Hello, ate. Kami na po yung kapatid mo. Kaya nga ang babaero talaga ng papa natin. Yay! Sana magmana ako. Ay! Hello. Gusto ko kayong alagaan ng cute nyo para magkakawig tayo. Selfie nga tayo, mga kapatid Owan. Ano po yung cellphone mo? iPhone 16. Wow, para ka naman po nayayaman. Asan po yung mama mo? Sa Dubai siya. Sana siya na lang yung mama namin. Ano sinasabi niyo dyan? Picture na tayo. Sige na. Picture po tayo, family picture. Anak, kausapin lang kita saglit. Pwede ba? Papa Usap Dudong? tayo. Bakit po? Uuwi na din po ako para po hindi ako makastorbo sa pamilya niyo. Huwag po kayo mag-alala, hindi ko po kayo guguluhin. Gusto ko lang humingi ng tawad sa iyo. Hindi ko alam anong gagawin ko nung panahon na yun. Kasing edad mo lang ako. Nung nabuntis ko yung nanay mo. Saan Takot po? na takot ako sa responsibilidad. Kaya nagsisisi ako na iniwan kita. Ay, tinahal mo ba? Mahal na mahal kita at salamat at patawarin mo ako. Okay lang po, Papa Dudong. Okay lang po, pinapatawad ko po kayo. Maraming salamat sa iyo, anak. Love you, Papa Dudong. Mahal na mahal din kita. I've tried